Mr. Jadin Miguelab, shout out. Good morning. Yan, Mr. Jadin, thank you. Miguelab, shout out. Tamsak support Lalas from Manager ni Barista Lalab. Good morning, Manager ni Barista. Ayan, Miguelab, shout out, Lalabs. Thank you. Ayan, salamat sa support. God bless. Di mo pinapansin. Di mo pinapansin. Ako'y nangangamba. Ano lang pag-ibig ko sa'yo? Mahal, magtitiis ako. Samira, my friend, Miguelab, shout out. Ramdaman ko. Assalamualaikum. Walaikum salam, Samira. Thank you so much, my friend.
masama. Naaalala, tayo'y di na magkita. Tatampo, hindi natin. Ayan, Samira, nagbaba po ng kanyang bahay. Samira. Lablabin natin, Samira, my friend. Malimutan. Kalimutan ko. Gabi ngayon, Kiss, keep it simple, survival. Good morning, Lalab. Good morning, Migalab. Shout out. Ayan, Lalab Kiss. How are you? Long time. How are you, my friend Kiss? Good morning to you.
You're done your coffee? You drink already? L3, my friend, Miguel Lab, shout out. Good morning, Lalabs. L3, how are you? New video from L3. New uploads. Ayan, Pasyando L. Porgasito. Miguel Lab, shout out, Lalab. Oh, hello, guapa. Miguel Lab, shout out, good morning. Ayan. I'm gonna give you jacket. Pasyando L. Porgasito. Ayan. Miguel Lab, shout out. You have no moderator, my friend, Pasyando. Thank you for coming my live. Ayan, per million, Miguel Lab, shout out. Good sweet host. Ayan, from L3. Salamat, Guapita, by the jacket. Ayan. You're most welcome, Pasyan Dulala. Thank you so much also. We're already connected. I connect with you maybe last night from Ma'am Cynthia sa? Cynthia. Pleasure to greet you at your premiere from El Salvador. Heart Vlog Lalab, Miguel Lab, shout out, Tamsak host. Lalab, salamat sa patamsak. Miguel Lab, shout out po sa lahat from Heart Vlogs. Lalab Heart, patusok naman upcoming premiere. Ay may premiere ka, Lalabs? And mga Lalabs, Heart Vlog, may premiere, lablabin natin. Wala pa pala akong nakapin. Ayan, patamtak mga Lalab, may premiere, upcoming premiere si Heart Vlogs. Tambay ko main co-host, punta lang ako palengke. Sige lang Lalab, magpunta ka ng palengke, mag-ingat ka. Salamat host. Maraming salamat din Lalab. Tawi-Tawi Beach PH, Tamsak Madam. Ayan, Miguel Lab, shout out Tawi-Tawi. Miguel Lab, shout out. Thank you so much. Ayan, bigyan kita ng jacket Tawi-Tawi. Hindi kaya si ano to? Si Jomar Onyate. Kumusta na madam ang mundo ng YT? Ito Lalabs, okay lang. Walay sweldo. Walay sweldo ang YT. Okay lang naman, nag-i-enjoy.
sa live. Even that we don't have salary. Ayan. Chrislyn Channel, Madam Migalab, shout out. Ayan, bigyan po kita ng jacket. Salamat po sa pagbisita. Ayan. Salamat po sa paharang, Madam Chrislyn. Ayan, salamat po, salamat. Madam Chrislyn, maraming salamat po. Ayan, nakadigitan kita kay Ma'am, kagawi Ma'am Cynthia. Ayan, salamat po sa patamsak. Nasa ibang bansa ka ba? Enjoy naman talaga, Madam, kaso isang taon ako na hinto. Bakit? Pwede pa baba ng bahay, Ma'am? Ayan. Sige lala, magbaba ka ng bahay. Bakit 1 year kang hindi nag-live? Ay, sa YT? Ayan, maraming salamat din. Bakit? Tawi-tawi. Nabisi ka ba? Okay lang, basta kahit di ka mag-live, mag-upload ka na lang. Para malaman ni Lolo kahit di ka nagla-live, meron updated ka pa rin. Pag uwi ko sa Pinas, Madam, nasa abroad ka, tawi-tawi. Nasa Pinas lang ako, Ma'am Host. Nasa Negros Occidental ako. Ayan, Miguel Lab, shout out sa mga taga Negros Occidental. Ang layo-layo niyan, lalabs. Nasa Bicol lang ako. Ayan. Ayan, palambing mga sis. Highly TV than my friend from Pasyando. Ayan, thank you so much, Lalab, Pasyando. Patamsak naman ako, Lalab, sa nakapin. Ayan. Ang nakapin po may premiere. Tamsakan natin. Yuki SS, Miguel Lab, shout out Yuki. Napalo ni Lolo ang main channel ko, yung Mad Sipilin. Bakit? Anong ginawa mo? With YouTube, we can connect all throughout the world. Yes po. Bakit, Lalab, may nilabag ka, no? Baka kasi nag-upload ka ng hindi galing sa puso mo. Shout out UKSS. Ayan, from Chrislyn Channel. Baka naman kasi, Lalab, kumuha ka ng ibang video na hindi sa'yo. Bawal kasi yon. Kahit ano-ano na lang i-upload mo, basta galing sa'yo. Pasaway kasi ako, Madam, yun lang. Maigpit pa naman si Lolo pag ganyan. Ako may community strike nga. Ay, sumunod kasi kayo sa guidelines ni Lolo nang di kayo mapalo. Hindi naman ako muni. Maayos pa naman siguro yan. Maayos yan, Lalabs. Ayusin mo na lang. Habang di ka pa monetize, Chris, mag-upload ng TikTok. Saka ka na mag-upload ng TikTok pag monetize ka na, pero ngayon na hindi ka pa, monetize ka munang mag-upload ng mga TikTok. Ayaw ni Lolo yan. Saka ka na mag-TikTok pag monetize ka na. Ayan. Tigas kasi ulo nyo. Ayan, namaya pag kami noon, Madam. At least sa awa ng Diyos, kumita na ako ng doon 70. Laki pala ng kita mo, tawi, no? Sayang. Sumunod ka kasi, sayang naman. May ilas akong video galing sa TikTok pero akin naman yung personal. Detect niya pala yun. O, Labs, lahat niya yung namumonitor. Si Lulu pa nakaupo lang yung sa harapan ng computer niya. Nakamasid. Kala nyo, Nakamonitor lang yun si Lolo. Kahit nga yung
Yung revenue nyo, magkano na lang revenue, kinakain pa. Walang patawag si Lolo mga lalab, walang patawad. Lahat na lang. Sulit na madam ang Beach PH, shout out sa'yo from Chrislyn Channel. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin. Ang cellphone man to, naglulo ko, lintian man to. Hello, Tawi-Tawi, Beach PH. Sayang lalab, Tawi-Tawi. Pero naayos mo na siya ngayon. Tamsak din from Chrislyn Channel. Sige lalab, mag-iwan ka lang dyan ng bakas. Magbabalik man yan siya. Madam Herminia Sakyap, Migalab, shout out, harang, salamat po sa paharang, madam. Ayan, Samira, nagbaba po ng bahay, Madam Samira. Malimutan. Sang bansa ka ba, Tawi-Tawi? Good morning and Migalab, shout out to everyone. Yan, lalab, good morning sa'yo, lalabs. Naharang ako uli ha, lumabas-labas kasi ako. Hindi naman nababawasan ang revenue, madam. Hindi, nababawasan Kasi nung isang araw, nakita ko yung revenue ko is 11 point something, ngayon nasa 8 na lang. Good morning, host. Ayan, Madam Herminia Migalab, shout out, good morning. Ayan, 7 million Migalab, shout out. Gemma Faith, Umelda Migalab, shout out. Gemma Faith, how are you, lalabs? Migalab, shout out, Gemma Faith. Ayan, good morning, lalabs. Thank you so much. Dapat siguro tuloy-tuloy ang upload at live at update kay Lolo. O, lalabs. Okay lang, host. Mag-ano ka, Chrislyn, upload ka ng short. Short video yan, ang viral ngayon, short. Di ba sabi ni Lolo noon, mga January ba yun? Na yung mga short video ay magkakaroon na ng ads. Good morning sa lahat from Chrislyn Channel. Ayan. Lalab, good morning. Sir J, Migalab, shout out. Ayan, lablabin natin si Sir J. Meron pala siyang mamaya. Meron siyang premiere. Bira, ayan Sir J, good morning. Kagising mo lang ba o nasa work ka na? Ang aga mo naman. Oo nga, short, mag-trending yan. Swerte tayo. February, host, may revenue na ang short. Yun nga, February pala yun. Oo. Kung baga sa kita, bumaba lang ang kita mo. Siguro. Tusok, 11 host from Gemma Faith. Ayan, salamat, lalabs. Nalapatamsak naman ako sa nakapin. Ayan, meron siyang premiere alas 12. Napadaan lang ate Os, pa-shout out, pa-out na sa duty pa. Sige na Sir J. Munis, mag-iingat ka palagi dyan and God bless. Salamat sa pagdaan. Ayan. Yung short ko, kunti lang naman yung views. Yan mo, lalabs. Lagyan mo ng hashtag viral short video. Para mapansin. Ayan, 9 million Migalab, shout out. 9 million in the house. Ako nga, yung iba kasi depende ata yan sa short video ng edit mo, lalab, Chrislyn. Salamat kaayo, host. Ayan. Patamsak naman ako nakapin, mga lalab. Ayan, palambing mga day from Chrislyn Channel. Maybe ang viral lang ang may ads, host. Siguro, lalab, Herminia, lalabs, oy. Ba't natigil naman to? Malalaman natin yan next month, pagdating ng February.
Nag-practice pa ako edit manaha. Minsan lalab kahit wala nang edit. Bonsayestang Lumpo Vlog. Good morning, Ma'am Host. Bonsayesta lalab, migalab, abangan natin, no? So, abangan natin yan. Kasi yun ang sabi ni Lolo ba? Hello sa lahat from Chrislyn Channel. Ayan, good morning. Hello daw sa lahat from Chrislyn. Mga lab, patamsak naman ako sa nakapin. Ayan, meron siyang premiere. Mamaya mga 12. Ayan, nagla-live din po yung nakapin si Jay Monets mga lalab. Pag nagbisita kayo sa bahay niya, maraming ayuda dyan. Hello, Bonsayista, shout out from Chrislyn Channel. Bonsayista, shout out daw from Chrislyn Lalabs. Wala lab, hindi ako yan lang ang revenue nyo sa lifetime. Nakalagay, hindi yan nababawasan. Pag aabot ng $100, isahod agad ni Lolo. Palablab sa latest ko guys, sukli agad from Gemma Pate. Walay man sahod si host mga lalabs oy. Kasi minsan yung internet dito nagluloko, hindi tayo makapag-live ng maayos. Sa probinsya ang hirap ng internet. Nakasahod naman ako dati lalab, kaso lang ngayong mga buwan wala. Hindi natin na-reach yung $100. On the way sa nakapin from Gemma Pate. Asa Pinas ka naman mo. So lalabon sa istang Lumpo Vlog. Nasa Pinas si host. Migalab, shout out host. Tamsak dan from Tropa Mix TV. Ano kasi bonsayista? Si host ay buntis. Kaya hindi pa tayo maka-work. Malapit na akong mga lalab mga anak. February 15. Hindi nyo lang pansin kasi nakaupo ako. Sana all buntis. Wala lab, 8 months. Magalaw na siya. Gusto nang lumabas. Yung tanong ni Tamsakat dating dikit sa nakapin. Na ang lalab. Nabumba. Kailangan natin lalab magka-baby na oy. Matanda na tayo, 32 years old. Puro tayo work, walang mangyayari pagdating ng araw. Siya na magtutuloy ng YouTube ko. Excited na ako lumabas. Hola lads, kanina nga, ano ba yun? Kaaga-aga alas 3 pa lang ng madaling araw, panay na bunggo-bunggo. Nang gigising, nag-wrestling na sa loob ng tiyan ko. Paano pa tayo makakatulog? Tingnan mo naman yung eyebag ko mga lalabs, oh. Nag-i-start na to ng gising alas 2 ng madaling araw hanggang alas 3. Ayaw na magpatulog. So, gagawin ko, buti na tumayo na nga lang. Panay bunggo-bunggo, gusto na tatong lumabas. Naririnig ako nito. Gising to. Shout out sa mga putukan at naputukan nung New Year. Gusto na tong lumabas. Ayan. February 15 mga lalads. Alam niyo ba mga lalads, nagpa-ultrasound ako nung November ba yon? Pero hindi niya pinakita yung gender niya mga lalabs, nakadikit yung kanyang mga legs. Hindi niya pinakita yung gender niya nung nagpa-ultrasound ako. Kaya hindi na ako bumalik. Kaya hanggang ngayon hindi ko alam kung anong gender ng baby ko. Excited na lang. Sa paglabas na lang malalaman. Basta February 15. Yun nakalagay sa ultrasound. Chrislyn, kahapon pa kita nilablab. Ayan, from Bonsayistang Lumpo Vlog. 7 million migalab shout out. Babae yan, kasi magkadikit yung mga legs. Baka nga lalas, babae yun din yung ko. Hula ko. Lalaki yan, sige malalaman natin yan. Paglabas. Malapit na lalab next month. Ano ka daw, baby, lalaki o babae? Oh. Hindi ko nga rin alam. Basta nararamdaman ko babae siya mga lalads. Pakiramdam ko lang. Jemonets Dan Pulpak, I'm watching your 2 videos. Ayan.
Sige, lalab, Gemma, lalab, mag-iwan ka lang dyan ng bakas. Ayan. Mr. Chef Cook, Migalab, shout out. Dikit tamsak sa'yo, host. Ayan, lalab, maraming salamat. Heart Vlogs. Saka natin, lalab, i-reveal pag lumabas na. Sa ngayon, hindi na ako nagbumalik uli dun sa ultrasound. Ang layo kasi. Padikit, mag-iwan lang ng tamang bakas, magsukli ako. Mr. Chef Cook. Ayan, Migalab, shout out. Herminia on the way. From Gemma Faith. Ayan, lalab, salamat. Chrislyn Channel, ayan, 8 million in the house. Migalab, shout out. Lalaki yan kasi kung babae yan, nakabuka ka. Ganun ba yung lalabs? Pag babae ba nakabuka ka? Ano kasi siya, lalab, no, nagpa-ultrasound ako, suhi siya. Suhi siya, pero ngayon hindi na siya suhi. Kasi nararamdaman ko malikot siya sa dito na siya sa bandang puson ko. Dati kasi yung ulo niya nandito sa bandang ano ko, dede. Ngayon parang umano na siya. Nag-ano na siya. Nag-ayos-ayos. Excited na siyang lumabas. Dan Paul sa nakapin from Mr. Ship Cook. Ship Cook. Ayan, si Ship Cook. Ayan, Mr. Ship Cook, nasa main channel mo ako lalab ha. Dikit kayong main channel ko sa'yo ha. Ayan ha. Ano kaya ang dahilan bakit niya ginawa sa sarili niya homesick? Salamat tos from Ship Cook. Nasa abroad ka pala, Ship Cook. Nasaan ka lalab? Nasa ano ka ba? Saudi or nasa UAE? Kasi yung mga kasama mo dito mga ano, Bengali. Bengali ba to lalabs? Padikit mga lalab, mag-iwala ng tamang bakas para masuklian. Nasa Qatar ka. Kala ko kasama mo Bengali. Bengali talaga. Ayan, 5 million Migalab, shout out. Huwag ka na malungkot, hindi lahat ng artista. Ano yun, hindi ko nakita. Buti kung maintindihan naman niya yung sulat mo. Tagalog. Syuhada. Ayan, lalab Mr. Marites ni Barista Fel, tamsak lalads. Ayan, lalab Marites ni Barista, salamat sa iyong patamsak lalab. Ayan, Mr. Ship Cook, nasa Qatar pala to si Mr. Ship Cook. Sana all. Ayan, 1020 Spider, Migalab, shout out lalab Spider, thank you so much. Ayan, tusok, Spider Mike 1020, na available mga lalab kung meron kayo dyan. Jimadan Dikit at taga Cebu kay Sisi. Ayan, dikit na daw lalab si Madam Herminia sa'yo, Spider, nagbaba ng bahay. Chrislyn Channel, nagbaba rin ng bahay, lablabin natin mga lalab. Dan na po ba kayo sa nakapin? Ayan, palablab po nakapin mga lalabs. Nakapin tayo, nakapin. 8 million Migalab, shout out. Ayan, Chrislyn po, nakapin, lablabin natin mga lalabs. 8 million Migalab, shout out. Ayan mga lalab, si Spider, merong available 1020. Kung meron kayo dyan, pwede kayong maglablaban dyan mga lalabs. 41 tamsak, dikit ako, Ship Cook. Ship Cook, lalab, pasuklaan na lang si Spider-Man. Dan na sa'yo, Mr. Ship Cook, dan from Bonsayistang Lumpo Vlog. Ayan lalab, Mr. Ship Cook, pasuklaan si Bonsayista lalab, dan na sa'yo.
TY Chef. Kylie, good morning, my friend. Miguel Love, share at Tropa Mix TV. Miguel Love, shout out. How are you, my friend? Ano? Kylie, how are you? How is your channel now? You now monetize your channel? I'm good, I'm good. How about you? I am good also, Lala. Thank you for visiting me again. Thank you. 8 million, thank you so much. Ayan, don't forget to give me likes, mga lalabs. Chrisling channel po, nakapin, lablabin natin, mga lalabs. Palablab po, nakapin. Dikit ko to sa'yo, lalab, Chrisling, na. Yung mga alagad ko kasi, mga lalabs, totoo lang, hindi ko talaga mabuksan yung isang mobile ko. Pinalo ata ni Lolo ang alagad ko. Kailangan ko pang i-sign in. Hindi ko pa naasikaso. Herminia Dan, full pack sa'yo from Gemma Faith. I connected to the pin. Ayan, Chrislyn Lalab. Dan si Kylie, pasuklian na lang, lalabs. Thanks, Ma'am Host from Chrislyn. Chrislyn, dan sa'yo si Madam Herminia. Ay, may galab shout out. Chrislyn Lalab, mukbang ng grapes. Ayan, Chrislyn, dikit ko to sa'yo, lalab, ha. Ayan, dikit ko to sa'yo. Sarap naman ng grapes. I connected with a link from Kylie Krapner. Mr. Ship Cook Chrislyn channel, Dan full pack from Mr. Ship Cook. Lalab Chrislyn, pasuklian nyo mga dumikit sa'yo, lalabs. Paid salamat at dan na ako sa'yo from Herminia Sakyap. Thank you from Chrislyn. Ayan, Kylie, lalabs. 2126 dikot sa nakapin from Spider. Yes. Ayan, from Chrislyn. 7 million Migalab shout out. 7 million. Ayan, 7 million manglalab. Nandito ko sa bahay mo, ha. Dikit ko to sa'yo. Spider, nagbaba ng bahay. Herminia Sakyap. Ayan, nagbarin po ng bahay si Madam Herminia. Lablabin natin. Mr. Ship Cook. Ayan, nagbaba ng bahay. Mr. Ship Cook. Dikit ko rin to sa'yo, Mr. Ship Cook, ha. Ayan, si Madam Herminia, nagbaba ng bahay. Dan na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Ayan, Chrislyn, pabalikan na lang, lalabs, yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Lang sa'yo. Ngayon lang uli sa bahay mo, host, na busy masyado. Ayan, Kasampagita, lalab, Miguelab, shout out. Yan, lalab, salamat, lalab. Kumusta ka na? Kasampagita, lalabs. Busy ka. Dahilan sa kakaisip sa'yo. Ayan, Mr. Chef Cook, nasa bahay mo ako. Meron ka ng ads, lalab, monetize ka na ba? Padikit ako, mga tropa, mag-iwan lang ng tamang bakas, magsukli ako from Tropa Mix. Ayan, pagkakabit nga, lulod, tapos na. Nagpapaayos pala to ng bahay si Madam Kasampagita. Herminia Dan with bakas. Ayan, padikit naman, mga tropa from Tropa Mix. Spider, nagbaba po ng bahay. Palablab po, nakapin, mga lalabs. Ayan, nakapin tayo, nakapin. Barter tayo, host. Biker, lalab. Hindi ko ma-open yung cellphone ko kasi hindi pa ako makapag-barter. May mga bago sana ako kaso lang hindi ko siya ma-open, lalabs. Nagluloko yung aking mga alagad. Pati yung mobile nagluloko. Lods Biker, mega love sana all from Spider. Ayan, si Spider meron. Buti pa to si Biker.
Laging nasahod. May mga short video ako, host. Mali pa yung na-type ko, Dampagita daw. Sige lang, Lala, panoorin natin yung short mo. Mr. Chef Cook, nasa bahay mo ako, ha. Natawa tuloy si Spider. Kumusta ang New Year mo? Okay lang, lalabs, ang New Year natin. Sana maraming blessings ang dumating ngayong 2023. Ang pinakaunang blessing sa akin ngayon, mga lalabs, dahil buntis ako, magkaka-baby na ako. Ayan, this coming February 15. Aye, done with bakas pasukli from Spider. Aye, Lala, pasuklian na lang si Spider, lalabs. Dan na sa Herminia Sakyap, dan pulpak from Aye. Musta Lods Biker from Spider, dating dikit ako sa nakapin. Notedos from Aye. And 5 million Migalab shout out. Thank you so much sa 5 million. Tamsak host. Lalab JC, Lalab Migalab shout out. Ayan, JC Onyati official, may Migalab shout out. Nagbaba ng bahay. Ang iyong ganda. Work mode na ako. Salamat sa patambay. Sige na, Trupa Mix. Mag-ingat ka palagi dyan and God bless you always. Ayan, good morning, host Lalab JC. Migalab shoutout. Good morning, Lalabs. Welcome, Lods Biker from Spider-Man. Malimutan. Ayan, 7 million Migalab shout out. Mr. Chef Cook, Mr. Chef Cook. Ayan, pin natin si Mr. Chef Cook. Saga Qatar. Sip sa'yo. Spider-Man. Herminia Sakyap dan friend, sa fried egg. From Kasampagita. Chrislyn, ayan, Spider dan from Aye. Ayan, Lalab, Aye. Spider-Man, dead na sa'yo si Aye, Lalab. Salamat, Lalab. Tara, 10 from Rodi Katamura. Spider, di ba may 10 ka? Ayan, si Sir Rodi may 10. Rodi Katamura Jr., may galab shoutout po, Sir Rodi. Happy New Year. Ayan, nagbaba ng bahay, Chef Cook, Mr. Chef Cook, JC Onyate Official ay nagbaba po ng kanyang bahay. Si Sir JC Onyate Official, lablabin natin mga lalabs. Ano ba yun? Isulat ko. Puso ko't isipan. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ayan, si Sir Rodi, nagbaba po ng bahay. Ayan, Sir Rodi, Happy New Year, tamsak. Dano, salamat po sa patamsak po, Sir Rodi. Harang Premier niya sa Keb. Madam, salamat po sa paharang.
Andyan na naman yung loading na yan, no? Kagaga naman ng ano na yan. Patamsak naman from Chrislyn. Ayan, lablabin na tamsakan natin si Chrislyn, mga lalabs. 6 million mega love shout out. Patamsak mga lalabs si Chrislyn. Ayan, nagbaba ng bahay. Inang pagmamahal ko. Harang host from JC Onyati Official. And lalab, salamat sa paharang mo, lalabs. Mr. Chef Cook dan from JC Onyati Official. Ayan si Sir JC, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalab. 5 million mega love shout out. Salamat po sa 5 million. Ay, Happy New Year, pang host. YouTube Bono, kumusta ka na? Kumusta ka na? Long time no hear me. YouTube Bono, nasaan ka na ba? Tagal na nating di nag-usap pa. Kumusta na yung New Year mo dyan, lalabs, oy? Buti pa to si YouTube Bono. Laging nasweldo kay Lolo. Kumusta ka na, YouTube Bono? Happy New Year ba? Michaelson, my friend, how are you? I miss you. Michaelson, how are you, my friend? I miss you so much. Ganun pa, binata. Wow, sana all binata. My friend Michaelson, how are you, my friend? I miss you. How are you, long time? Michaelson, you're busy, lalabs. Okay lang, guwapang host. I miss you to my sis. Hello. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Michaelson, my loves, my friends. Ayan, ayan. Love you long time, Lul. Rory Katamura Jr., full pack from Aye. Hello, patamsak from Chrislyn. Nisamot lagi ka la, guwapa karon. Nisamot da, sabi niya. Chrislyn, channel done to you from Gemma Faith. Lablabin natin mga lalab si Michaelson. Ayan, Michaelson aka Mike. Lalab Michaelson, lablabin natin. Sabi niya, ni samot kag kagwapa karon idol host. Ayan, YouTube Bono, kumusta naman yung New Year mo, lalabs, oy? Maraming salamat po at alis ko muna. Sige na po, lalabs, hear me, lalabs. Ingat ka palagi dyan, lalab, and God bless you. May agum ka na, host. Ika-aagumin mo ba ako, lalab, YouTube Bono? YouTube Bono daw, single mga lalabs. Lagi na lang tong single si YouTube Bono, oy. Kasampagita, lagi na lang single na. Saan na ba yung sweetheart mo, YouTube Bono? GC Onyati dan Pulsukle. Ayan. From Mr. Chef Cook. Lablabin natin mga lalab, Kasampagita. Ayan, nandyan si Kasampagita. Lablabin natin. Ano ba naman itong boy na to? Naglulukuman eh. Mga basta mabikulana pa. Ay, nag-ano pa si YouTube Bono. Nagbiro pa. Ninja Phil tamsak, lalabs. And lalabs, salamat sa patamsak mo dyan, lalabs. Ninja Phil. Tambay lang ako, pambawi. Sige na, lalabs, YouTube Bono. Kumusta ba yung New Year mo? Nag-New Year lang, na single ka na. Nasaan na yung mo, sweetheart?
Mumuka Muma. Madam Mumuka, mega love shout out po, madam. Ayan, madam, mega love shout out. Meron ka na pong jacket. Salamat po sa pagbisita. Mumuka Muma. Ayan, 8 million mega love shout out. Nandyan lang. Saan? Saan lalab? Saan? YouTube Bono. Oh, YouTube Bono. Shout out sa lahat ng shout out. Oy, YouTube Bono, di ba taga Davao ka? YouTube Bono, di ba dyan ka kay malapit kay Duterte? 6 million mega love shout out. Shout out sa lahat ng shout out. From YouTube Bono. Michael Sunlala, you still here? YouTube Bono Dan, thank you po sa jacket. From Momoka Muma. Ayan, Madam Momoka, maraming salamat po and God bless. Mong miss na miss kita. 7 million glove shot, yes, pero dito ako sa Cebu. Sa Cebu ka, kung saan napupunta YouTube Bono. Napakalayas mong tao ka. Napakagala mo. Dyan yung trabaho mo ngayon, YouTube Bono. Napakagala mong tao ka. Aye, hello. Aye. From YouTube Bono. Diyan, meron ka na naman dyan, babae. YouTube Bono, kahit saang lugar ka napupunta, meron kang chicks. Sabihin mo na naman, single ka. Sa Danau ako ngayon. Ano ka ba, Lalaz? Kung saan ka napupunta, ang layo-layo na yan, Toink. YouTube Bono, toink. Nagsialisan tuloy sila, Nabatrip ata ang daldal ni host. Minsan magdaldal din tayo. Ayan, 3 million. Thank you, thank you, thank you. Ang ganda naman ng salamat po, Madam Momoka. Thank you po. Dito pa ako, from Chrislyn. Madam Momoka, maraming salamat po. God bless. I miss you, LS Mohos from YouTube Bono. Hindi nga ako lalab mga nakapag-LS mga nakaraan kasi nabisi si host. Meron tayong mga inaasikasong mga bagay-bagay. Parang sundalo lang, daming chika kahit saan. Mr. Chef Cook, Dan sa prank video. Ayan. From Kasampagita. Mr. Chef Cook, Lalab, pasuklaan na lang si Kasampagita. Dan na sa'yo, Lalabs. Good morning sa lahat from YouTube Bono. Anong oras kaya mag-work YouTube Bono? Nagkape ka na YouTube Bono? Kasi ako hindi pa, mamaya-maya. Mo ako. Dan na kayo nakapin mga lalab na kapin, kaya naman tayo Kasampagita. WC host, hair lang po sa gilid bago pumasok sa work. Sige lang po, Madam Momoka. Maraming salamat po, Madam. God bless. Kapi wala pa pero Tanduay nakashot na. Kaga-aga naman ng Tanduay na yan, YouTube Bono. Yan ba yung kape mo? Yan yung kape ni YouTube Bono. Yung Tanduay. Tanduay ni YouTube Bono. Ayan si YouTube Bono nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. YouTube Bono Ambot Dodong. Ayan, 7 million Miguelab shout out. Maraming salamat from YouTube Bono. Anong oras ka mag-work YouTube Bono? Kasampagita dan full pack from Mr. Chef Cook.
Ayun lalab ka sa pagitad dancer lalab si Mr. Chef Cook lalabs. Ayan 8 million migalab shout out. Morning shot po Sir Yutubono. Tandoy agad. Anong pulutan mo Yutubono? Kagaaga ng tandoy. Iwan ko lang kung di ka maano dyan. Malasing. Hello Ma'am Mumuka. Shout out. Mamam. Naman. Kagaaga ng tandoy. Joke lang Ma'am Muma. Joke lang daw madam. Si Yutubono mahilig mag-joke. Tinapay pulutan ni Sir Host. Nagkakapiyan. Nagkakapiyan si Yutubono. Parang di naman na ata uso ang tandoy ngayon na. Parang na ngayon uso yung gin, si Gin Bilog. Pero ang ganda mo ngayon no. Salamat Yutubono. May nandiyan ka na naman Yutubono. Kailangan lagi tayong maganda. Ayan, thank you naman Yutubono. May pabiro-biro pa si Yutubono talaga oh. Ayan, 4 million Miguel, shout out. Alam nyo mga lalab, si Yutubono napakababaero niyan. Kahit saang lugar yan na pupunta may chicks. Sa Mindanao sa amin, malakas ang tandoy. Hindi patok ang bilog sa mga Bisaya. Ay, ganun ba yung lalabs? Ay, manahimik ka. Shut up. Shout out sa Marites sa labas. Ayan. Chrisling Channel, nagbaba ng bahay point. Dito lalabuso yung bilog, gin bilog. Ay, hindi pala bilog dito, yung square na na gin. Si Gin Bilog lang yun, yung nasa vlog. Sorry. Oh. Ayan, Kasampagita, lablabin natin, Kasampagita. 8 pesos na lang, nabudol pa. Sunod-sunod kasi sa uso yung ibang tao, kaya sunod-sunod sa Gin Bilog. Dito sa amin, mga lalab, hindi siya Gin Bilog yung tawag. Lapad yung yung 4 kantos. Yung square na gin. Yung karning baka natin na singil na ba lahat? Hindi lalags. Binaon ko na yun sa limot. Wala lalags. Mahirap maningil Yutubono. Better to forget everything. Wag mong paalala yan. Kasi ang hirap maningil lalab. Nag-New Year na, nag-1 taon na. Pag pinuntahan ko sa kanila, walay pera daw. Kung hindi naman maganda yung model, hindi naman yan sisikat. Si Gin Bilog. Dati sa Panganiban ako, bilog din doon. Di ba si Gin Bilog sikat? Milyon na ata yung followers niyon mga lalabs. Si Gin Bilog. Maganda kasi siya. Kaya sumikat. Dito lalabs, square yung gin. Yung maliit lang, yung square na gin. Yun ang uso dito sa Bicol. Kasampagita Vlog, Alice Official Dan 321 from Mumuka Muma. Lalab Kasampagita, pasuklaan po si Mumuka Muma, dan na po sa lalabs. 4 kantos, o lalab, tawag doon 4 kantos. Pero yung maliit lang. Yung maliit lang, harang po ulit ang Mumuka Muma. Yan, Madam Mumuka, maraming salamat po sa paharang mo po dyan. Ayan si Madam Mumuka, nasa nasa ibang bansa. Nasa Qatar pala si Madam. Ay, nasa Dubai pala. Yung maliit, 2 kantos. Meron ka na naman bagong pangalan. 2 kantos pala yun kasi yung malaki, 4 kantos. Lalabs.
Taga Dubai pala si Madam Momoka Moma. Natawa tuloy si Yotubono, oy. Maglagay lang po ng bakas para masuklian ko po kayo. May work pa po ako now. Ayan. From Kasampagita Vlog. Pero ang ganda mo talaga. Yan ka na naman, Yotubono. Napaka-playboy mo talaga kahit kailan. Yotubono! Hindi ka ba nagla-live, Yotubono? Gusto kaya kitang makita yung boyfriend mo, host. Na Arabo saan na. Wala, nandun na. Naiwan sa sa UAE. Nandun sa UAE, lalab. Kalimutan na yan. Malayo. Nasa yun? Nasa ibang kandungan. Sana this year makabalik tayo uli ng abroad, lalabs. No worries. Babalik tayo doon. Ayan, 4 million mega love shout out. Alam niyo mga lalab, pag nasa abroad kayo, pag nandun kayo sa abroad, nakakamiss dito sa Pilipinas. Sobrang nakakamiss pati pagkain. Pero pag nandito na kayo, pag yung pera nyo paubos na, mga lalabs, wala, gusto nyo talagang bumalik ng abroad para magtrabaho. Sobrang magastos dito sa Pilipinas, Diyos ko. Ang mahal-mahal pa ng bilihin, yung sibuyas, maliit na lang, 7 pesos. Diyos ko, ang lahat dito mahal. Iririto ako sa iyo, engineer, nandyan sa Rapu-Rapu, mining engineer. Patay tayo dyan, lalags. Baka may sabit na yan. Baka may asawa yan, lalabs. Ay, ito ba na, mahirap na makasira ng pamilya. Engineer Raffles. May asawa yan, mga ganyan, lalabs, yung mga dayuhan na nagpupunta sa ibang lugar. May asawa. Iwan ko, hindi tayo nakakahanap ng true love. Bakit ganun, mga lalabs? Hindi naman sa mga lalabs. Dati kasi may nakarelasyon ako dati. Mga 7 years kami ng ex-boyfriend ko, mga lalabs. Taga Makati yun, mga lalabs, ha? Maniwala kayo sa hindi, mga lalabs, nasa 45 years old yun. Nag 7 years kami, lalabs. Hindi kilala ko yan, taga-diet. Okay lang yan, sis. Nagkaroon kami ng relasyon, mga lalab, within 7 years. Pag nagkakaroon pa naman ako ng jowa, hindi ako tumitingin sa iba. 45 years old na yun, lalab, taga Makati. Basta nasa Makati lang siya. 45 years old. Kasi hindi naman siya, mga lalabs, mukhang matanda, baby face. Maputi. Moma, balikan kita from YouTube, no? After 7 years, mga lalab, 2014 ba yun? 2014, nagpunta ako ng abroad. Mga siguro mga 1 year lang kami. 7 years kami sa Pilipinas magkarelasyon. After 1 year ko sa abroad, parang nag-iba na yung nag-iba na yung nag-iba na yung pakiramdam ko. Kasi na kasi siya, lalab eh. Matanda na kasi yun, 45. Siguro ngayon, nasa na siya ngayon, 50 plus. 45 years old, pero sa tulang, mga lalabs, ang mga may edad, masarap magmahal. Parang feeling mo baby ka nila. Maglaba muna ako, pero nag-BG lang ako. Sige lang, lalab. Mas masarap kaming may edad na di mo na turuan. Nang iba ng ihip ng hangin, ha? O, lalabs. Alam nyo kasi pag napunta kayo sa ibang lugar, mga lalab, kay dami-daming tukso, nalulungkot ka kasi dun eh. Ang lungkot-lungkot mag-isa, mga lalabs. After 1 year, parang siguro 1 year din nagtagal kami yung communication namin sa abroad, pero pag nun, wala na. Para nang na ako, tumabang na. Naganap ng iba. Ayan, salamat sa 1 million dyan. Mumuka, ayan,
Patay tayo dyan, Baki lang ni Madam Mumuka. Mahina po kami, host, kaya nga nag-iba feelings. Taga ano, Lalab? Taga Galvani, Makati. Baka kilala mo, patay tayo yan. Kapit pala, mahina. Taga ano siya, Lalab? Galvani, Makati. Tapos kilala pala ni Madam Mumuka, patay tayo dyan. Basta usha, sabihin ko sa kanya si Engineer Kevin Raffles, 38 years old. Sige, sabihin mo, Yotobono. Papuntahin mo sa live ko. Patay tayo dyan, Madam Mumuka, baka kilala mo, wag ko nang sabihin yung pangalan. Baka tayo mahuli. Pero Madam Mumuka, yung matanda na yon, wala, mal na mal ako nun. Kasi nung naging kami siguro mga ano pa lang ako nun eh. 18 siguro, 18 years old. Nandyan lang sa Rapu-Rapu siya, from YouTube, no. 18 years old pa lang ako dun, Madam Mumuka. Ay, pero pag tinatawagan ko siya, mga lalas, yung mobile number niya ay gumagana pa rin. One time, dati yung nasa Brook, malapit na umuwi ng Pinas, tinawagan ko siya dati, ala, sumagot. Sumagot na, mga lalads. Pero may bahay sila sa Pili. May bahay sila sa Pili. Malapit lang pala, lalads. Oy, Madam Mumo, kaya hindi ko nasasabihin. Ay, Diyos ko, alam. Alam, Madam Mumuka. Quiet na lang ako. Malapit nga sa amin, sa Pasay po kami. Patay. Hindi ko nasabihin talaga pangalan, baka magkakilala pa kayo. Ay, Diyos ko, marites na to. Ay, Diyos ko. Baka tayo mahuli. Doon nga lala, may bahay sila dyan. Madam Momoka, may bahay sila dyan. Malapit nga sa amin sa Pasay. Meron silang kamag-anak dyan sa Pasay. May kapatid siya dyan. Ay, Diyos ko, nakapunta na rin ako sa bahay nila. Ilang beses na ako nakapunta dyan. Din sa Pasay, nakapunta na rin ako sa bahay ng kapatid niya. Secret, ayoko na lang sabihin yung pangalan. Diyos ko, baka magkakilala kayo. Ay, Diyos ko, day. Nasa Galvani, Makati. Salamat, tos. Kumakati na naman tong buni ko. Gamutin ko muna, kalat na kasi sa singit. Sige lang, lalab, gamutin mo na yung buni mo at baka lalong dumami yan. Pati itlog mo na buta, nalagyan na ng buni. Lucky morning, Martes na po. Pero Madam Mamuka Muma, nakapunta na yan dito sa amin sa Bicol. Dinala ko na yan dito noon. 2000, siguro, 2018 ba yun? Nakapunta na yun sa bahay namin dito. Bye guys, bye, see you next year. Sige na, lalab, see you next year and God bless you, Tubono. Hindi ko na, madam, sabihin ang pangalan. Baka magkakilala pa kayo, patay tayo dyan. Work na from YouTube. Sige po, YouTube, mag-work ka na po. Taga Makati para si Madam Mumuka, patay tayo dyan. Ayan, salamat sa 22 thumbs up. YouTube, maraming salamat, lalab. Kaso lang, Madam Mumuka, ano yun, nakakatakot kasi siya pag nagagalit ba?
Nakakatakot pag nagagalit. Bye po, Sir YouTube. Ingat po from Mumuka Muma. Pero Madam Mumuka, nasa abroad ka ngayon, di ba? Nasa Dubai ka? Tapos friend pa pala kayo sa Facebook, no? Magkakilala pa kayo, patay tayo dyan. Bye na, YouTube. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless. Kahit saan. Ngunit lobat ka, lobat pa ba ang pag-ibig mo? Sa Japan po ako. Nasa Japan ka pala. Kala ko nasa Dubai ka. L3, nagbaba po ng bahay. Siguro ang lamig-lamig dyan, Madam. Mumuka. Kaya pala yung pangalan mo, Mumuka Muma. Kasi sa Japan, yung pangalan. Sweet girl, I'm here from Jamaican Farmer's Hut. Jamaican Lalab Farmers, Migalab, shout out. Jamaican, how are you? Ayan si L3, love you. Love you to my friend from Jamaican Farmers. I'm good. From Jamaican. And you okay? Yes, Lalab, I'm okay. Thank you. Mong miss na miss kita. Kinokontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Pag-ibig mo pa ba? Ko sa isip mo pa ba? Kumusta ka? Ayan, Mumuka mo maharang. Madam Mumuka, salamat po sa paharang, Madam. Anong oras na po dyan, Madam, sa Japan? Sa isip mo aba? Kumusta ka? Aba? Kumusta ka?
Ayan, Madam Mumuka Moma. Maraming salamat po sa iyong support, Madam Mumuka. Dikit ko nga itong isa sa'yo, Madam. Ano ba yun? Nag-wielding na siguro si Paikid eh. Almanzar Beach. Ayan, Madam Mumuka, Dubai Amazing Beach Road Trip. Ayan, Madam Mumuka, nasa bahay mo pa ako, meron kang harang. Idikit ko to sa'yo, Madam. Nagla-live ka rin ba, Madam Mumuka? Nakikita. Rolly Saron, Miguel shout out. Salamat po. Minsan lang po maka-live pag may day off po. Kasi busy ka sa work. Ang hirap kasi, Madam, pagsabayin ng work tapos mag-YT ka pa, pagdating mo pagod ka. Na-experience ko rin yan nung nasa abroad pa ako. Ang uwi ko noon is madaling araw sa abroad, mga 12:00 ng madaling araw. Tapos pagdating ko, magluluto pa ako, maglalaba. Kaya nakaka-live ako noon, mga madaling araw sa abroad, mga siguro, 1:00 ng madaling araw, naka-live ako. Yun dito sa Pinas, umaga. Madaling araw. 6, 1, 2, 3, 4, 5. 5:00 ng madaling araw dito. Promoted channel ay Scarty, nagbaba ng bahay, upcoming premiere. Maraming salamat, palablab mga lalabs. Rolly Saron, ayan, AKP. Thank you so much po. Ayan, Madam, I miss Dubai. Ayan, nakakamiss. Nakakamiss talaga ang Dubai, promise. Rolly Saron TV, the best ang UAE mga lalabs. Rolly Saron TV, AKP, ayan, nagbaba ng bahay, Rolly Saron. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Naku, sinabi mo pa, host, pasok na ng 10 a.m., uwi din ng 10 p.m., tapos asikaso pa sa house, kaya wala po time, hirap talaga pagsabayin ang YT. Yun nga po, Madam eh. Kung minsan naka-live ako, napipikit na ako. Pero kahit paano, kahit busy ka, kailangan pa rin mag-update. Kahit upload na lang, Madam Mumuka, kung di makapag-live.
Ko't isipan. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ayan, 4,025,000 tamsak. Maraming salamat po. Sharon, magtiniim na po pala. Bye na din po muna, host. Pasok na po. Sige na, madam, mumuka po. Maraming salamat, madam. Mag-ingat ka palagi dyan. Harang po na ulit bago mag-out. Madam, mumuka, maraming salamat po. God bless po. Ingat ka palagi dyan. Sherwin Reyes Lalab, Miguel Lab, shout out. Kumusta ka na, Sherwin? Madam Mumuka, maraming salamat po sa paharang. Sherwin, kumusta na yung channel mo? Salamat po sa inyong mga paharang dyan, mga lalab. Salamat sa inyong mga support. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Saan man po tayong sulok ng mundo. Lagi tayong ilayo sa anumang kapahamakan sa daan. Saan man tayo magpunta. Sumahod ka na sa YTOs, hindi lalab. Dati, pero ngayong buwan wala. Kasapang kita vlog dan tamsak. Rolly lalab, walay sweldo lalab. Hindi man natin na-reach yung $100. Nasa ano lang yung ano ko ngayon. Nasa 67. Hindi inabot lalab. Kailangan maka $100, Rolly. Ikaw ba, sumahod ka ba? Ayan, Sherwin, nagbaba ng bahay, Sherwin. Ayan, ang laki pala ng bahay mo, Rolly, no? Sana all. Ang laki ng bahay mo, Sir Rolly Saron. Mapapasana all ka na lang. Ikaw siguro ang laki ng sweldo mo, nasa 10K yung bahay mo. Nagutom sa biyahe, share and subscribe. Shota mo. Ano, Sir Rolly, sumahod ka? Ayan, Sherwin, nagbaba po ng bahay. Dito ko sa bahay mo, Sir Rolly, nagutom sa biyahe. Ayan, Sir Rolly, meron ka pang harang. Di ba ni MJ ngayon? Ha? Magtatawag ato ko sa bago. Nagtatawag. Paano transaksyon sa payment host?
Dapat na ano ka, may ATM ka. Hindi ka pa ba nag-apply? Meron ka bang ATM na naka-ano kay Lolo? Para sa Google mo? Mag-email naman yan sa'yo, lalabs, pag na-reach mo yung yung $100. Tapos ipapasok naman yan automatic sa ATM mo. Ang email niyan nasa every 21 of the month. Ay wala pa, lalab, di pa, kulang pa. 93 pa lang, kulang pa yan. Hintayin mong mag 100. Hindi pa yan, hindi ka pa papasahon yan. Hintayin mo 100. $7 na lang. Next month, sasweldo ka na yan, Rolly. Ano yan, mag-email sa'yo si Lolo. Mga 21 of the month. Ano yan, nag-email yan. Sabi niyan, na-send na yung mo, yung salary. Pero makukuha mo yan after 2 days pag ATM yung gamit mo. Pag ATM ka, pero pag cash ka, hindi ko lang alam kung yung cash automatic. Basta sa akin, ganun kasi nangyayari yun eh. Every 21 of the month, kung na-reach mo yung $100, ayan, mag-send ng email si Lolo sa'yo. Next month, Lala Broly, sasahod ka na yan. 101%. Next month, sure na yan. Kulang yan, 6K. Kasi medyo malaki yung dollar ngayon, di ba? Nasa 5,600 yan, 5,000 something. Pag ilang sweldo mo na ba yan, Rolly? Ano ka ba, cash? Cash ba yung inilagay mo doon? Kasi pag cash ata parang sinsin niya yan sa di ba, sa mga padalahan. Ako kasi ATM ako eh. Metrobank ako, lalabs. Sir Brochito, love, big love shoutout po, Sir Brochito. Good morning po. Sana nga ako sumahod na eh. Ulala, maghintay ka lang. Sasahod ka na yan, malapit na. Sir Brochito, love, love, love. Mama, chup, chup. Dito pa ako sa Bicol. Lala, hindi ka pa nakabalik ng Manila. Parang nag-i-enjoy ka na, Sir Brochito ah. Ayaw mo na umuwi ng Manila? Nag-i-enjoy ka na dyan ah. O, tingnan mo, sabi ni Sir Brochito, sasahod ka rin, idol. From Brochito Channel. Sasahod ka rin, Lala, maghintay ka lang. Bakit? Nasaan ka ngayon? Ba't ka na-aksidente? Saan? Sa motor? Nag-live sana ako kaso mahina net. Sa bahay. Mahina talaga, Sir Brochito, yung net dito sa probinsya. Alam mo naman, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Di ba? Ang hina ng internet. Nakabangga ka ng tao? Saway ka. Kumusta ka na? Nasaan ka na ngayon? Sa bahay lang. Nagpapahinga. Okay ka naman na ngayon. Hindi ka naman na ospital. Okay, hintayin mo lang, Rolly. Wala pa yan. Next month ka pa yan.
Kotse po. Patay tayo dyan. Paano yun? Magbabayad ka. Lumakas ako, nakita kita. Ganun ba yun? Kaya pala hindi ka pa makauwi ng ng Manila. Kumusta ka naman na ngayon, Sir Buchito? Okay ka na? Hindi ka naman nabalian. Nasa na, 93 pa lang daw, lalabs, Buchito, Sir Buchito. 93 na siya. Chrislyn lalabs. Ayan, nandiyan si Chrislyn. Ayun, lalab, dikitan mo si Sir Buchito, lalabs. Medyo magapa, x-ray pa. Hello everyone, ayan from Chrislyn. Saan ba tumama sa'yo sa paa? Saan ka ba nabangga? Mag-ingat ka kasi palagi. Baka kasi ang bilis-bilis mo magpatakbo. Baka kasi ang bilis mo magpatakbo pag di mo inabot ng 1 hour within 1 month, di ka pa makakasa habol. $100 pala. Abot $1 to $2 sana if hindi na demonit 2 times 4 times reapply sa channel ko. Kaya wala nakita, wala na views. Chrislyn, hello. Ang laki na nga ng bahay mo kasi ikaw kasi hindi ka Rolly sumusunod kay Lolo eh. siguro nag-re-upload ka ng hindi sa'yo. Kaya na demoni. Million views ka pala, idol. Ang laki ng bahay niya, Sir Buchito, 10K. Tingnan natin yung videos niya. Meron naman siyang mga views na 3.4 oh. Ang lalaki ng views mo pala ano. Ang lalaki ng views mo, reuse content. Kaya pala. Ang lalaki ng views mo, may 17K, may 8.7K, 2.3, 9.7, 18K. Ang lalaki ng views mo, Rolly. Sayang, oh. May kalahating milyon pala, sobra-sobra. $812K, malapit mag 1 million. Ano violation? Ano violation mo? Ayan, no, ang laki ng views mo, 812K. 812. Malapit itong mag 1 million. 475K, 1 year lang. To 29K, 36K, 13K, 18K, 15K. Ang lalaki ng views mo, sayang. Sayang, Lala Broly, sayang. Everyone from Chrislyn Channel. Sayang talaga, lalabs, oy. Sayang, sana sahod ka yan ng sobrang laki. Baka sahod ka yan nasa 20K. Rolly, ang lalaki ng views.
Sayang. Kahit mga 10,000 na lang, pwede na. Marami na ako deleted na trending views, idol. Mga natira na yan. Wala yan. Pwede naman pala i-private. Sayang nga host. Ba't mo binura? Dapat private mo na lang. Ako nga may copyright ako. Yung nasa abroad pa ako. Ano ba yun? May copyright ako. Yung live ko nun, inabot ko ng 8 hours. Ang laki ng views. Kaso lang, ano naman siya, copyright. Hindi ko siya dinilit, lalab. Sayang kasi yung views. Nano ko lang siya private. Hindi ako nag-delete. Sayang. Kakaisip sa'yo. Ba't kasi hindi ka naman nagtatanong, basta ka lang nag-delete? Sayang talaga. Wait lang alam, mag-share lang ako mga lalaba. Wait lang po. Okay lang, grabe. Ayan from Sir Bruchito. Kaya nga si Bruchito sayang. Oo, idol, hindi kasi updated yung email ko eh. Kasagsagan ng pandemya that time. Sayang. Hindi ko pa kasi alam yung kalakaran dito, host. Yung 4 months ko na payment ko. Hindi ko nakuha po nag-50k. Sana yun. Sayang. Anong ginawa mo? Dapat nagtatanong ka kasi. Hindi na ba makukuha yun, Rolly, yung 450k mo? Hindi ko pa kasi alam yung kalakaran dito, host. Yung 4 months ko na payment. Anong kalakaran na sinasabi mo, idol? Sayang, wala na yun. Ayan, salamat po Sir Bruchito. Salamat po. Nagutom na ako, di pa ako kumain. Wait lang, magtimpla muna nga lang ako ng mga lalabs. Sir Bruchito, magtitimpla lang ako ng gatas. Ang gatas pampaganda. Nagutom ako, grabe talaga.
Salamat po, Sir Buchito. Magpagaling ka na, Sir Buchito. Huwag ka kasing mabilis magmotor. Pasaway ka rin eh. Ayan, paano kanyan makauwi ng Manila? Kailangan mo pang mag-rest. Magtimpla muna nga ako, mga lalabs. Sige na, host, at may biyahe na kami. Salamat, host. Sige na, lalab, mag-ingat ka sa biyahe mo. God bless. Magtimpla lang ako, bibili ako ng gatas.
Daming. Kala niyo tong pusa sa likod ko makulit. Gatas tayo mga lalabo. At ang kulit ng pusa, oh. Nangingi ng pagkain. Aray, kakamrot pa. Oh, aray. Oh, tingnan niyo yung pusa na yan, oh. Hindi ka kulit ka. Hi there, host. Enjoy the soup. No, this is Milk. Guanaquito Vlogs. Quiet. Thank you, Guanaquito Vlogs. Let's drink milk. Oh, yeah. Ayan, thank you so much, Guanaquito Lalabs. No. Aray, makulit mga lalabs, oh. Nanghingi. Ming, no. Baba. Go down. No, baba. Di ka magtaas. Guanaquito, my friend, thank you. Baba, di. And mga love, siguro mag-out na ako, Sir Bruchito. Guanaquito Live, I'm gonna end my live now. I'm gonna end my live now, Sir Guanaquito. Bye-bye. Thank you so much.